Kinagarote ni Rugi nga iba sa papagayam na tilagit tinapalabas ti pagayam ti Erwin iti probinsya ti Cagayan. Sa gudayin nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam ti Erwin. Dear Manong Nemi, anigat din arigat na timay sa marigrigat manong. Marigrigat lang arudan, isupay laeng iti adada nga marigrigat. Isupay lang iti adada saan nga may kari kadagiti adda mabalin na. Ngayam no maminsan manong Nemi, ti kinamarigrigat kat isu tagbalin nga karit iti panakalais wano saan nga panangayat. No ibaga dati adda mabalin na nga saan ka nga may kari kabutan akurapay ka kat da kami kat baknang. Nagito kitagbalin manong Nemi nga may nga karit no maminsan. Dada di gabona no apay nga nagbiagak itidak kalakarit iti biyag ko. Ngay so dahi tati umay ko ita sa laysayan manong Nemi. No anya dahi to'y isuntutin nak rugyan ngay sa laysayan. Kasto'y mangarod manong nga rugyak ti aglagip tinapalabas. Tinawagan nak manong Nemi ni Jessa iti may sa nga bigat. When Domingo day di manong Nemi ket awan ti trabaho tagtrab-trabaho ak iti construction. May sakla construction worker manong Nemi. Nutad duma agpasadak iti tricycle magipaspasadak. Nutad duma mapanak makigapas iti taltalon wenno makiraep ken komporme dita manong Nemi ti mabaling ko nga trabahoen adalay may gamak a kwarta. Nga para kanya, kanitulong ko, kadalanang kanitatang, kandig kakabsat ko. Rinisip ko nga rin na dagos manong Nemi kapag magagaranak siyempre. Girlfriend ko ni Jessa. Hello, sweetheart. Hello, Erwin. Masahang mamin tumalem? Sa din no? Iti dati, may dawag ka. Kanada na pati nga ibaga ka. Sure. Orita, Domingo, akalawas ka nagsweldo ak, kada sweldok. Okay, siyempre, siyak to na gastos. Hanen, siyak tulatan. Oh, mabalin ka ni. Mabalin na. Lalaki na gastos. Apay nga rin karigda do mga data. Kaya siyak matagas gastos. Naira na idea nga awang trabahok. Ngam gabata nagsweldo ak, iti kalman, iso ang kwartak. Siyak. Iti ataya ita. O sige, isip ko na. Ngem, adot papananta. Nutoy, mang restauranta. Sa tanto, agboy sine. Sa tanto, sa dino, into the beach. Sa tanto, ag-check-in. Agad ka naman naklayang Jessa. Awan tinakakat-katawa, Erwin. Igor ka, amamang pa ibagbagakang kang check-in ta. Nga ta kung mapasamak ka data, ng samu akayat. Ita, sikat imang ibaga. Hanggang mamati? Are you sure? Sigurado ka? Yep. Kahit kung ipaikan ka, tiginapirhen ko. Apit katawa ka. Katawa ak tamarag sa akin ak kamuodyanan na. Dumtang lang hindi ka sa'yo kanito. Sigurado ka? Maparik na kapto. Sige nga rin. Same time, same place. Bye. See you. Okay, see you. Purek lang na pahihas manong Nemi. Kadnadlaw nak ni nanang. Nananawan na siya karagnagsag mo kay Erwin. Nagsuldo ka lang di kalman, di makalawas, kay basit ladinted mo kanyak. Ay baga mga dagatangim, nang runa nang kitadadig ko. Agdit kami manin kaniya Jessa. Di mo't sanda ka kayat ay hadi kiti daganak kang kuana. Apa yung hamot ga daganak kang kuana tasawa na nga ni Jessa.
O nang dadaka din nga rodmat nga jay panagayat ni Jessa keng gatong palen na nga saan nga dagi dinaganak keng kuana. Nanang, ay nanak ko, no siyak tinaganak ka ni Jessa, saan ko akayat nga sika? Ti pakiasawaan na. Ninanang matgabutan ako rapay ka. Agraduar to ni Jessa, agari? Uwan, nagraduar to ti college. Agraduar ka kumamiten no nagbasa ka. Ngayon, di hangkamot nga nagbasa ti college, siyempre kamot sa construction, kada dumapay nga trabaho. Ano pa'y mabaling ka ka kumamit nga tulungan, nga agbasa, nga di mo kayat. Haging ka nga nagkahinayat kayo kay ni Jessa. Di mamuhan di kita nagkakengkwana nga construction worker ka laeng. Yung bagada nga sanda ka akayat, han? Gusot ko na ni Jessa nanang, kawan! Nanang, amuyo ka di nga. Isuamis mo din na yung baga kaniyak ni Jessa. Nga niya. Nga nagasaganan nga mga ipaay ti amin-amin na kanya. Kanya! Oo! Kagla mamaati barok. Manang. Isu-update kami ta. Hinggang ag-lunch and then hinggang to check-in iti hotel. Nanang, marabanak ba't lang ni Jessa. Husto manong name iti ko na ni Nanang sandak akayat dagiti naganak ka ni Jessa. Imagine manong, construction worker ak lang graduar ton ni Jessa iti kurso ng accountancy. Talaga mat kadi talaga hanganak amay kari ka nakuwada. Ngayon kahit nakbad ni Jessa. Baka saan kam tukag bagay ko nada. Mahop opisina to ni Jessa, inito tasyak. Construction worker lang. Baka, ngayon sa bali, tinas kang kit ayatin ni Jessa. Kanipat patik kumit. Ura niya, ibagbaga na kinaganak kang kuwana. Tinas kanita. Kan magpepeso ngayon mapangkam to check-in. Kukuha kayo ta, Jessa. Hindi ang kita kam nga road ka ni Jessa. Marinami. Hindi tasyak tim mo na abagbit lang. Ngawapay nga ta 2 minutos. Hindi ta adamat tinisuna. Sinabat ko nga inarakop manong. Uy, Erwin na dati si kamit nakadulog tao. Excited aklaw na yun eh. Ano nga tanong? Ang order talata nag-take out ta sa injalatan o nag-hotel ti pangaldawan da. Mabalan mo. Sige Rod. Kasi nga natiramidan da. Orayin na ka. Tayo nag-take out. Sumbre ka kumuta. Tapos na nag-astakot. Pilyak na kayat ko. Oh, sure. Makakarating. Sobrang tanan, agruder. Manong nemi nakaragaragsaka ka talaga ito na itangal daw. Imagine, madamdamalaengen, sumagbanulaengen nga minuto suno oras manong nemi. Baka awang pa may isang oras. Kukwakton ni Janice. Magunod kuntun di amin-amin na. Alis to manong nemi dagiti pasamak akas na sa anak pa lang mamati. Tayo da kami manong nemi iti kwarto ti may isang hotel. Numabaling kumakit gumana takon. Inarakop kon manong nemi ni Jessa. Di ka mabisin? Matamdamatan ton nga mangan. Anak pa lang mabisin. Sa balit kabisin ko si Dart. May kaslasanak pa lang mamati. Diyos ko, sabi ko mata sangat tagtagayin ti amin. Sangat tagtagayin ti amin, Erwin. Ngim apay. Apay? Uwain. Kahit ko nga, adan pa masama karata. Sakbay ti amin. Sakbay nga niya. Saan ka na nagsalutsod pa eh? Oh, hanya palang ororayam. Siya kunti mo na nga naguyos man. Kagadan na. Kaya di makita kunti barokong na manong. Hopo, manong nemi. Kaslak la maatake. Nagpintas nga pamagi ni Jessa. Nagpudaw. Imalot di pamagi naman. Inagpadpada kami nga lamo-lamo. Inarakop ko manin
Ket siyempre nagdenesen ti barukong ken barukong pusong ken pusong manunay. Kasta mo ti nakinapaot ti panaglanang digiti bibig mi manunay mi nakaimimas ka nakanananam digiti bibig na oray ko natilmunan manunay mi ti katas digiti bibig na sa ko impababa manunay mi ti tenged na nagasug-isug na. Oh, heroin. Oh, Jess, heroin. Kuko anak heroin. Love me, heroin. Yes, I love you so much, Jess. Heroin. Kasto na iti panaggabgabo mi manunay mi tirabaw tinalok neng kama. Nakapapaot deta ginabo. Aging gaing kadeng kon manunay mi ipankod ti amin tapno di kasta. Kat magunod kun ti amin ti babaeng ipagpateg ko. Kat siyempre, nagsagana isuna, gabuta amok, manunemi nga siyak. Siyak ti mang pisang ti talon ti langit. Siyak ti mangusat ti ruangan ti kuweba. Kadagpaiso manunemi marigatanak. Gabuta aray lang aray manunemi nga pinilit ko. Tapos nikas takit malpasan ko na. Heroin. Jessa. Heroin. Jessa. Wen manunemi kasla sa anak pa'y lamamatingin talaga nga pudno. Sa anak ngagtagtagayin. Gabuta na gunod kundi amin na. Inted nanti kinabirhen na. Gawari kam na ulit-ulit nga timayok manong nemi. Nga tinuknutok nomi ti langit. Sabi lang sardengan manong nemi talagang mabisin kami nga padpada. Kat nangan kami na tiginatang mi manong nemi nga binalon nga inorder mi ti restaurant. Nagsisinubo kong palang idi tamo manong nemi idi kuhan nalpasa nga nangan ket iminum. Sibrek idi banyo nagdigos idi romuar irubot nandigiti isuot nandigiti arwatan. Jessa, maminsan pa mamindua pa 2 oras. May sapay lang ang oras na nalpasa. Igabot na nagdigos. Pinagsukat. Igabot na nalpasan ti amin. Naitid ko ti amin kang ka. So nga dahil 20 kong daway nga panangibagak. Panangibagak man niya. Agsinatan. Anya? Dahil nga tamat niti ang angaw sa anak agang angaw. Adadang tong palik dagiti parents ko msika. Adadang tong palik ibilin dagiti parents ko ngem ti diktar ti puso. Malipatang kanto heroin. No pa'y nasakit teramidek. Kapag nakisina kun ka. Taapaman nga makaradwara kiti college. Pumano kam tudtuhin. Mapangam to nagnaed sa di Amerika. Amerika? When? Isang ulitek. Agsinatan. Gabutasan ka nga may kari kada kami. Oen manong nemi dahil tangatan ti talaga nga slasaan kon nga patyen. Kitay ket kaslasang ko patyen nga nangasagana nga mangiteden ni Jess sa ti amin na kanyak. Ngayon no nga napasama. Ket deti pa nang ibaga nang agsina kami. Deto yung ti Jack patyen. Ang angaw na laing. Ngaman nga nagsakit ba nung name. Na inulit-ulit nang imbaga. Di ka di makawawat. Saan ka nga may kari kada kami? Husto da papakin ni mama. Saan ka may kari kada kami, Erwin? Imapay. Saan ka di pa ilang magbaga keng ka, di naganak keng kang saan ka may kari? Ngam nakasagana ka man nga mangilaman, ti panagayat mo kanyak. Iti likodan ti amin, kiti patpatag naglata. Idi, ngam sanitan. No idi kiti patpatag galata. Ngam sanitan. Naro na kadagraduarak ton. Ito no may nga bulanan. Na di mo kairat, kagrubuhat.
panawan kan. Jessa mamitlaing. Jessa. Igawid ko manong naming inarakop. Jessa. Mag-asim. Kayat ngagsinata. Kayat nga mapukaw ka. No kaano pa nga dan napasamak ka na ta. Iso nga ron. Intad kundi amin ko tapno saan unay na sakit tinakim mo. Andiyan pa na tikayat mo. Ingkarik ini nga sikat yung muna. Iso nga itong palko at akarik. Sikat yung muna. Timay kaduangay. No makasara kaktod sa bali nga lalaki nga may kari kada kami nga kayat napapakin ni mama. Nga saan nga sikat. So ngibatan na kon. Heroin. Ibatan na kon kabutag sinatan. Awan ni relasyon ta. Di kan kayat lipatin kan kad lipatin nakmaten. Pinanawan na kon manong nemi kat tinanog-danog ko ti angin. Nga mabaling ko manong nemi kat ti diding nga semento ti danog-danog kat may pagsaklayang ti sakit nga marikriknak. Nga makapungtutak. Nga nasakit tinagam ko kat makapungtutak. Kastagayam ti kinarukop mo, Jessa. Kung nakalaro nakasagana ka mangilaban, tinapudno nga panagayat mo kanyak, I'm samit kayam. Ayan nandigidi ka rin. Hapay maten. At adamaten nga itong pahalim tibagadigidi parents mo nga tidiktar ti pusong. Kasaysayd lang ako mga rodin no sanggan ng patay. Kasaysayd lang ako mga rodin no santa nga nagamam mo. Uwain manong nemi nadlaw ni nanang tikinaliday ko. Hindi sumang petak dito'y balay. Di mat nag-date kayo aya? Kaya ni Jessa? Di mat aya nagbang kayo nag-check-in? Abe kasat lang kami ta? Mokon! Gamo ta sa amid laki na yat ni Jessa ti naki-check-in kang ka. Haan? Nanang, nag-check-in kami. Nagunod ko ti kinabirihan na. Abe ka rin kasat lang am. Gabuta kalpasan nga anda na pasama ka na kami. Imbaga naman nagsiya na kami. Anya? Ay, sapo ay. Intad na lang ti amin na kanya kaspasit ti Karina. Ngayon saan ako nakayat. Gabuta dadang na tong palid na dagitagan na kang kuwana. Iso na mismo tinangibagang saan na kamay karikang kuwana. Adadan nga tong palid na ti bilin dagiti parents na ngayon ti diktar ti puso na. Nga nga pa kastoy tinapasamak. Apay kastoy tinapasamak kaniyang. Gaboy di da ito nga pasamak manong nemi tinawagak ti gayem ko. Padak nga construction worker. Ni Densyo. O apay pare. Mga sagana nga ti pulutan. Tasyak taking ko ti arak. Ano? Domingo ita. Masapat ka mama nag-gubara na bigat. Gulsunadak tuminom pare. Sige. May kantong ka doon after 30 minutes siguro. Malutok to ni pulutan. Sige pare. Thank you. Hindi rumuharak manong nemi sabat ko ni tatag. Bawa na pala. Rabin. Sabat ka to agring nubigat. Mapagkang nagtrabaho. Tang. Hindi ang pagkadanagan. Ore maladaw ito magturog. Masapak to agring. Manong nemi na imas tilinuto. Niya. Densyo nga pulutan may manong. Uwen. Nakalalis to kayo mga nagluto ang party. Uwen, dati ka party na ito yung pare. Nakarip lang. Basta, native ka manok. Nagparparty ka sa may rep. No, alalis to. Ang kursonada may tibag sila. Kadanda. Wala naman mga pautin rep. Baka wan raman na, bungo ng lagi di ka na siya, pare. Kapay. Kursunada mo ito tuminom. Nikit tumahog kamot manin. Da barbarte ka mga Erwin. In istorya kani Densyo manong nemi tinapasamak kada kami kaniya Jessa. Kat kastaon iti katawa na. Katawa. Barita katawaam. Yasla istorya. Kupong. Nung ano pa nga kayat na kan nga isina. Iso pa nangipain ni kinabirhen na. Uwin, tapno anak ka noon ay managsaw. Bengarod nga agluksaw ko kita. Naraw na matgaya mo. Rumbeng paring agselebrar ka. Hanggang agsagsagaba kasta.
Sikat ti lalaki. Awan po ka mo. Nangruna kat naalaman yung volleyball mo. Nagadot dito sa bali nga babae pare. Problema mo din na dyan nga Jessa. Hindi nakmawatan eh. Ipatpatag ko ni Jessa. Alam mo yun, ipatpatag mo. Hindi nakabatin kayat. Kaya nagyaman ka kang kuha nata na nagunod-mot kinabirhen na. Ang mga may mesa di babae pare. Iso na din di pagbarbarte ka. Dak ka nakaharit kanyak ti amin. No, tama. Pagbalik ng mga kaharit na kita nga, inarabid ni Jessa kang ka. Kahit ko nga, ituloy ti pa nagbasak. Kasi nung harti pang pabasak ka. Kaya datatang kininanang ko. Mitlagayam. Api ka minsan nga nagbasa hindi. Hindi naggraduar ka kumaitan. Uy nga ron. Yung sa bali. Sampai nga na daw ti amin. Uy. No'y bagadang sana kami kari. Sige. Apay. May mesa ka dilang ti babae dito lubong. Tama. Gusto. Isang uminom ta. Ag-celebraran ta. Celebraran ta. Ti panangisina keng ka ni Janice. Jessa. Kalbasan ng inted na ti amin na keng ka. Ngayon mag-istorya. Istorya mga rin ka sana siya. Ay napimpitas ni istorya yung na tinaramid mo. Ori na sa mumatang nga nubya. Minansok Oo. Kinam mo. Diyaman sanas na. Diyan ko hadya nga rin ba? No, ado ko mga second round na. Para manakwa diyo ba? Awan ti second round na pare. First round lang. So katilang kinang ko kay bibig na, timansanas na, kalpasan na, pangko na. Yung nagpaot ti romansami pare. Pasari isot aking ngato, pasari sakti kay baba, isot aking ngato kasi ba. Kasi Jack, nagginabo kami ko ng perme. Basta man ti ko na. So, agkatawa ka. Hanggang sagsagaba ka sa babae lang yan. Dati ka ginagwapom. Sabi ko, mga problema. Siguro, sige, busan na ka rin. Tagawid ako. Nasapa kang maturog. Ginanto ang trabaho ng bigat. Kaya kasalitak na tatanggin na. Ulit duwa nga bulan laingan. Parang lulukat man yung ti klase. So, ituloy ko madla tagbasa. Tapno rin ka sa takot na. Agpaling nga kalit kanyak dahil nga panangisina ni Jessa kanya. Imbaga karot kada tatang kaninanang manong nemi kat ko na ni tatang. Nakasagana kami kat nga agsakripisyo anak ko para iti pa nagbasam ng sa mo matakinayat. Naggraduar ka kumaitan. Yung sabi nga naladaw ti amin tatang. Tama. Ang pinanadaw ti amin. Awadli na kayan, no, adult ti magsasalitaan. So, alawan, ituloy mo, ti agtrabaho, ti construction, ulit adamat basang nga basig ng ornong mo, dahil ti pangrugyam, kahit no anyaman di ti pagkurkurangam, dakam to ni kinananang mo ti mangted. Okay? Upat lang atawan anak ko. Upat lang atawan. Nagraduar kan tumaten ti college. Kaya pa nakakursot kayat mo? Accountancy. Kahit kumiti mga opisina iti bangko. Dagbaring accountant. Alam anak ko. And good luck. Nagbalinak nga rod nga estudyante manong name first year college iti kursok ng accountancy. Medyo ubing digitigi ka skola ak manong. Adamad dati kataib kumit ka diya. Yung samot na madlaw manong name kabut amukmat nga si kasuan ti bagik ti langak kaslak man lang maki edad kadakwada. Awang nga sa bari nga naramid ko manong name no di nagbasa kahit nung kasta nga bakasyon manong name konforme no adda nawayang ipasada ng tricycle nagpasada kiti Sabado kiti Domingo at dumat manin allowance ko manong kahit numaibos at damadana ng ginitatang manong talagang aramidan niti amin tapno niti kasta kita makapagtulpusa. Yan saan ko lata malipatan manong name ni Jessa na no tawaga kat talagang amadin nagsukatan ti SIM card
Hanan nga active manong name di Facebook account na. Kumusta nga tayo ni Jessa? Agtrabaho itan. Wala nga abay na ka tinapananda. Sino tinang petisyon ka nakwada? Kasla tsak mamati ng Amerika. Awan tinasasao na kanya kay. Sino kumat na nga nakatakwada sa di Amerika? Awan mati magbagana. At damat dagit na ganak yung kuha na ito eh. Kan dagit kakapsat na. Baka dadalang dito asidag mano. Idiadakon manong nemiti third year college na asidag kanyak ti may isa nga kaskulaak nga babae. Ikabuta, isut umasidag kanyak. Hi, Erwin. Ay! Hi, hello. Abay, saan nga mo noon eh? Siya? Saan ka mo noon eh? Haman ba ta? Aman. No saan ka pagunyanin, saan ka agunin? Gagangin ko deta. Pamerienda ka man. Hoy not. Awag ka din nga saan. Hanggang laki nagpilpili. Umanahin ka niya. Biskuit. Basta the soft drinks na. Una sa anggat. Pansit. Itikan din. Mas pansit sa jay. Sige. Let's go. Naisam kanragsak ka sa sarita ni Lily manong nemi. Amo Erwin. Maglagi din ta adaturid ko nga imasidag ka nagunikan ka. Tapay man. Wala, di ka madlang mo oray nga sikat umasidag. Nakitain nak, umis-isimak, no daduma, palpalodipan ka, o no kid-kidayan ka, hanggang makanlaw. No daduma, nakaununag di bang panunutin? Ano ka din problema? Awan, kada managlagip mo, Genubiam, nubiak idi. Ha? Kit mo soon? You are free? Ano nga free? Eh, awan ti mangiparit, awan ti manggawin. Ore man pa ino, ada nubiak. Awan lang ta mangiparit at di ka magpanag-asawa. Sumagay, gusto ta ko nam. Ore nga tanong ti girlfriend mo. Kahit kulat tang isang tirik na kang ka. Amon tiga po na Erwin. Amon tiga po na? Tapay. Kababay nga sakti manghibaga eh. Baka isigil ko ng tupay kanya. Oo na. Di mo madlaw. Sakpa yun di mga kang katibot-tibok. Lily. Awan sa bali ang aramidan tayo nun di. Mangipasnek ti panagbasa tayo. Ha? Saan ka di nga tayo iti balbalakad kang gadig iti parents mo? Ang kagbasa, di makinubyo ka. Kunada ka di? Nako. Sakit naman. Sorry, nung nasaktan ka timbaga. Impod numat sa bagay, di na babawik. Nga niya. Nangawis ka. Nagmirian data. Saksaktan na nga. Gusto timbagak. Yung may ka din nagbasa tapno agpaaram ka. Makinubyo ka. Haan? Panunutam ko ti sakripisyo da gida naganakan ka. Nga, grigrigat da tapno lang mapaadal da ka. Kasi nun tututupang ka ta masikugang ka. Agpadpada da nga awan ti masakbayan na. Diba? Sige na. Nakarkaro ko pa yung dagdagan kanyak. Masurod din Lily manong nemi. Gusto mo din magaka. Manipod mo din. Dinakmutin as-asid gan. Mahala ka. Imidada kami di fourth year college manong nemi. Imasidig manin. Erwin? Kunak malang saan ako nakayat nga kasarita pa'y. Aman. Kung amin, gusto ko nang mamin di ngawan sa baling aramitan tayo na di mangipasnek di nagbasa tayo. May tatapur chirtan. O di na yan. Basta lagi di hantara ramidan naglabes. Basta agkontrol ta.
Agrador tan tumatin. Ito na trabaho tan. Mabaling asawaan na ton. Awan to problema ka bata. Adamatan trabaho ta. Lili. Nalaklaka na tayo bagbagam eh. Wala na arman na ko na. Taklonin ka ng dagos. Sinsya na ito bagbagam. Wala na siyak pa yun, di mangibaga. I love you, Erwin. Manong name sulisog na ito nga babae ko na. No muna, patilpatan na pa yun, di bibig na. Tutupang ka ni. Kinuak tinakam kumano. Ngam saan? Diyak kayat, ti pasulisog. Diyak tupulus, masulisog. Gabot na tipat-patag ko pa lahing aging gai ni manong kat ni Jessa. Ni Jessa. Manong nemi imbilang ko ni Lili kasulisog. Tay ko nata yon nga saan tayo maliklikan sa dinuman ti ayan mo anyaman ti raramidem adalata nga sumamat sabat kumamat kamat adalata nga iti abay mo ti sulisog. Ngano saan kang nagtapel talagang may tibang ka. Sa bagay manong fourth year college kamat ka din hangim adangat ganas ko amang tutup kang kuana kat sang kumat nga iyaten. Api gamin manong namin nga ni palang Jessa ti ikis ti puso. Api nga iso. Kasanuno adan asawa na. Kasanuno Jessa sa dino itantihan mo. Anyan ti kasasahan mo. Jessa si kalata ti patpatay ko. Aging nga dimtengen di pa nagturpos mi manon nemi kat kastaon iti nagsak datatang kaninanang kanigri kaabsat ko. Buhan manong. Kaya di makalpasen ti programa imasdag ni Lili kanya. Hi Erwin. Barbaring nagkita dato pa'y. Aya? Nalaingin ti pa nag-review ha. Kastamat kanya. Sabi ko man makarawar nga dagos saan tangag tek-tek to. Kasta nga rin tinaramid ko mano. Kahit kastaon itiragsak ko idurumuarin ti resulta. Yes! May sako na CPA. Pinitak tinagan ni Lili manong namin wadda. Awamit. Niyapay. Saan nga nakarawar? Uno saan nga nag-test? Tinawagak. Hello? Lili? Ay. Erwin, congratulations. Nakarawar ka, nakita. Sika ngay. Saan ka nag-examen? Apay? Intaraynak ni Edgar. Ana? Isusaboy. Kung nakamala na siya, kayat mo. Apay ad Edgar. Agar aram ni Edgar kanya, aging ka nga inawis na. Pinainom na. Kalbasan na. Hindi makariingat. Agpadpada kami nga lamo-lamo. Oh my God. Alakit, ito na nung arti kasaryo. Diyan mo. Kasarnak. Diyan mo na mo. Sige gagas tagayam. Sige nga rin, napiapagin ka. Erwin, congratulations. Kat sabi ko mauray mo tururayim nga ni Jessa. Sabay ko Lili. Manong nemi nagdilang anghel ni Lili. Gabot iti may isang aldaw manong nemi asing mangpetak dito balay naggapuak iti pisina iti pasabat ni tatang kanya alis to manak ko. Kadadaguro oray nga sa kailib. Sino na? Sutaking kotse ka retan sino? Jessa ka no tinagan na kadwana. Tiupat titawan na nga ubing. Nga kaingas mo. Putot mo ka no. Apo ko Hanya. Hindi makita ko ni Jessa manong name iti Magder si mabat na ginarako ko. Jessa. Puno ka dito mapaspasamat mo nagdagtagay ni Pakde. Takmanin. Kasta ka man idin. Puno. Saan nga nagdagtagay ni yung may kaming kiniya Erwin Jr.
Nakaala ka ready? Uy, nakaala. Isa nga di may pas kang ikon, kan mabaling ko panawanin, tuloy ko tinagtrabaho. Ganda pa pa kinimamang mo, anak ko na da. Awan din na aramidan da na. Gabuta, adamat na pukod na kanya, kadata. So ako nakanakuha da. Ngagsubli kam tupit laing nga gina, itisidong mo. Idi no oray min, nga nakapagturpos ka kadadang trabaho, may kamin. Tapos na di kasta, kadwa tang trabaho, ket agaramit at adado nga anak pa. No kasta, ikasar ka? Nagasagana ka? Yes! Agkasartan. Manong name no minsan ket kaslaad dari kiti saan nga nakapapating ang pudno pasamak ti biag tayo. Idi kasladyak mamating ipaay ni Jessa ti amin. Idi kasladyak mamating nga kabaylan na kalaksiden nga isina ni Jessa. Ita kasladyak pala mamati manong naming nga da kami matlaing gini Jessa. Nagbalin laing nga kahit kanyak na di parang isina na kanyak tapon uyak darapam ko. Nadan kami manong nami iti talong anak ni Junior nga inauna nga naaramid ka di panangipaay na kanyak ti amin na unti mo na gundaway sa duwa nga babae manong kahit nagpalay kahit ako na tao mo na hindi talo ko na nakaragraksak kami daan kami ni kabukbukudan na pintas abalaya kompleto at alikami adalugan mi nga saggaysa sa adapang family manong naming nasiyat man ti kasasada na ng kindatang kandi kakapsat ko manong nami numampay medyo naladaw damit nga nagbasa ng tultulungan mi na kad nakananama manong nami ang makapagturpos damit kad nakananama ti ornong mi nga gasawa para tinaran niya kamasakbayan dagiti talo nga anak mi kada ito'y manong nami ti kang kanahin ko ang idaw-dawat kanya po Diyos nasapi ko ma tay tultuloy na timang tarabay kada kami nga sang kapamilya nasabi ko ma tatalagang magunod dagiti anak mi iti balagi nga arapaapen na ken sabi ko ma tagtultuloy tiragsak dagiti kakabsat ko agrama maten manong nimi dagiti naganak kaniya dito nga ron ti pagkasalita nagyaman naglaunay iti anus mo nga nangibasa ken kastamaten nagyamanak kadagiti nagdengeg ken nagbuya nasabi ko mamanong tadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti pada ka nagbuya ken dumneg tuwing nga dagyaman nga pagayam mo Erwin iti probinsya ti Cagayan. Nagumat kang ka Erwin iti nga panagsurat ket talagang agdadarison ni kiti naawat nga surat padanan niyo pagayam into bigat sa bali manen nga true to life success story tentay basa at tubatan ti pagayam nyo ni manong nyo Nemi Ruiz mangibat-batin tinibag nga oras kada kay aming nga sangapada babay na po.